Yon, hello mga ulit mga kamukbang. So may nagbigay na naman sa akin ng ulam, ginisang toge at lumpiang toge galing kila mama. Tara tikman natin ang luto ni mama. Una kong tinikman yung ginisang toge. Okay naman siya, kulang lang ng mga kalahating kilong asin. Pangalawang tikman natin yung lumpiang toge. Siyempre may suka ako dito. Kagatan ko muna para naman magkaroon ng butas. Saka ako lalagyan ng suka. Siyempre yung suka ko maraming sili para mas masarap. Pero ang totoo, ano lang talaga yan. Design lang yan, hindi naman talaga maasim yung suka. Rinig na rinig yan naman, super crunchy. Ang sarap-sarap. Buti nga ngayon sa video ko, hindi ako kinikilig-kilig. Ay, kinikilig-kilig pala. Kala ko hindi ako kinikilig dito eh. Hindi talaga nawawala sa akin yung kinikilig kapag kumakain. Siyempre 5 peraso lang yan, kulang pa yan sa akin. Dapat mga 1 kilong lumpia ang bibigay sa akin.